Ayun mga kalingap, kasama ko po ngayon si Kuya Robin at meron po kami ngayong pupuntahan dito sa tabing dagat mga kalingap. Mapansin po natin mga kalingap, ito yung dating bahay ni Carla. Ni Rose Ann. Ito po yung dating bahay ni Rose Ann. So nailipat na po sila ni Kalingap Rob. Wala na sila sa tabing dagat. Kapitbahay po nila yung tutulungan natin mga kalingap. So, dito po tayo napadpad sa pag-scout. Dito po tayo na ituro mga kalingap. Hello Tay, magandang hapon po. Magandang hapon namin. Ako po si Kalingap Alvin, si Indiano Bicolano. Dito po kayo nakatira, no, Tay? Sino pong kasama nyo? Ito. Ito po? Oo. Si Chris. Ha? Si Chris. Chris. Ito si Chris. Magandang hapon, Chris. Uy, pangiti si Chris, oh. Uy, nag-ilaw si Chris, oh. Hi. Ilang taon ka na, Chris? Pirang taon ka na? Pira na edad mo? Ilan na edad mo na? Uy, ano man ang hindi mo masimbag. Ilang taon ka na? Sumimbag ka na. Ilang taon ka na? Sabihin mo na. Naniti si Chris. Ha? 31. 31. Walang mayong agum. Bakit walang agum? 31 na. Ayaw ko po magagaw. Ayaw mo mag-asawa? Bakit? May sakit ay kaya wala. Bakit tayo anong sakit ni Sickness. Ito Ni- epilepsy nga ni. Ha? Epilepsy. Epilepsy? Pero lagi siyang lagi kang natake. Pambihira naman. Tay, kayo lang nandito ang dalawa sa bahay na ito. Asan po yung asawa nyo? Ano yun doon? Wala man dito sa amin. May asawa naman. Panibago. O bakit nyo tayo iniwan? Hindi ko naman ako nag-iwan. Hindi ikaw. Siya naman mismo umalis sa akin. Iniwan ka, tay. Bakit ka iniwan, tay? Ewan ko sa kanya. Nagkain na kayo, tay? Mamaya pa kami kakain. Alas 10 pa man lang. Alas 10 pa. Tapos si Chris, kain. Nagkain. Anong ulam? Tuyo tapos Toyo. ginataan siya. Ha? Yung ginataan na tuyo. Ginataang tuyo. Meron pa. Meron pang tira. Wala na. Ayun, meron pa. Parang may tayo si Chris. Meron parang medyo late siya, no? Kaya hindi din siya nakasawa. So, ikaw yung kumbaga tayo ang nag-aano sa kanya, nagtitingin-tingin, nag-aalaga. Oo. Hindi din siya nakakapaghanap buhay. Hindi. Akong naghahanap buhay sa aming pagkain. Ilang taong ka na, tay? Sisintay ko. 75 na. Medyo may edad ka na din, tay, Pero malakas pa. Malakas pa man. Malakas pa. Maghihina ka eh. Ano pa, tay? Natigas pa, tay? Ay, pambihira na. Pambihira. Atlas may at matigas. Basta ang pinag-uusap. Ano pa yung tuhod nyo, tay? Hindi pa nanginginig. Ay, hindi pa. Malakas pa po mga kalingap si tatay.
75 years old. Matigas pa. Tawa pa si ano. Matigas ang pangangatawan. Pagkaiba naman ang iniisip. Oh. Balikan. Balikan asawa. Ay, maski pa magbalik siya, hindi ko natatanggapin. Ilang taon na. Bakit yung tayo yung kamay niya nagaganyan na tikod para bagaw? Ganyan talaga yan nung simulang pag-atakihin siya. Hindi na Thanos. Hindi na. Ay, hindi na. So, yung napa-check up niyo siya, tay. Oo. Talaga. Ano sabi ni Dr. Tay na pag-check up nyo? Magbalik na kami doon, parang ma-check up ulit. Kaso lang mahal din ang check up eh. Oo. Ang sabi niya, magbalik ulit. Mm. Pero ano daw ang sakit niya, tay? Yan nga yung sakit niya. Kung pero pag tayo na may gamutan yan, magaling din yan, hindi na mga ano. Sabi ni doktor. Pero Gagaling pa daw siya, tay, kung may gamot. Wala siyang inireseta yung doktor. Wala. Basta bumalik lang daw. Baga ako pagbalik namin, saka bibigyan ng resita. Okay, no? Pero parang iisip din tayo ng mga bata pa, ganyan. Nakapag-aral siya, tay. Hindi nakapagtapos siya ng... At least naka-elementary siya. Hindi nga, hanggang lang grade 1 siya. Bakit? Hindi na nakatapos. Tayo inabot na nga niya doon sa eskwela. Sa sakit. Kawawa man mga kalingap. So, ito na yung buhay nila dito, mga kalingap. Nasa tabing dagat sila. At sila dalawa lang magkasama. Si tatay, 75 na. At medyo maedad na. Pero matigas pa din daw. Kaya pang magtrabaho. Ano, tay? Tigas tuhod. Ano pong tinatrabaho nyo? May pagkain si... Papaila ng nyog. Tamay alaga naman akong kalabaw. Ayun. Pinagkakakitaan ko. Yung alaga niyo ng kalabaw sa inyo po yan? Hindi. Hindi. Paalaga lang talaga. Paalaga doon sa pamangking ko. Doon sa baryo. Pero bihira naman siyang atakehin, tay. Bihira naman. Ayun, maganda. Sa isang araw, wala siyang atake. Sa isang linggo. Hindi, may bisis. Bagay itong halimbawa isang buwan, isang bisis lang inaano siya. Ina-attack. Paano kung halimbawa na-atake siya pag wala siya kasama? Oo. Naagapan man dito ka mga tao. Maingay siya? Oo. Pag nagingay na siya, may pinupunta na siya dito sa bahay. Nagsisigaw siya. Pag naghila ka, tay, magkano naman yung kinikita mo? Informe sa libuhan ako ay. Niyog yata mo. Oo. Kunyog, ganyan lang ang hila. 1,000. 500. Oo. 1,000 nyog. 500 pesos. Oo. Ilang oras niyo po yung tinatrabaho? Mulang umaga hanggang hapon. So, makakabili ka na ng bigas. Pagka may 500 na asukal, kape. Yun lang yung nabibili nyo, tay. May ulam pa man nabibili. Ulam. Ngayon, tay, may bigas pa kayo, tay. Mayroon. Dito po sila nagluluto, mga kalingap. Kurente. Yan, mga kalingap, medyo maliwanag. Ito po yung bahay nila at saan po kayo natutulog, tay? Diyan siya, dito man ako. Sa sako kayo natutulog, tay? Ay, doble naman niya may... Baka kayo magkasakit. Hindi naman. Sabi pa kang manager. Sa bagay, 75 years old ka na. Subok na yung higaan nyo. Ano, tay? Pangpatibay na tuhod. Si tatay nangiti pa si tatay. Pero tatay, nasimula naman pag asawa kayo, nandyan din nagawa mo na lahat na anak mo.
Ay, dito na sa bahay na ito. Diyan din, dito lang. Yan ang higaan. Ilan po yung anak nyo tayo, yung nagawa nyo? 6. Ano din, madami. Asan yung iba nyo tayo, yung ano? Nasa Maynilang, Kumbaga may pamilya na. oh. Ito na lang, ito bunso tayo, o Ay, siya, pangatlo yun sa panganay. Ang bunso lahat ko, na nakasawa anak nyo, tay. mayroon pang 2 binata. Ang panganay Oo. ko, wala pang asawa. Ang sumunod doon na babae, Hmm. mayroon ng asawa. Nasa, Oo. yung pinupuntahan ko may bili sa Pampanga. Ayaw na ng dagat, kabila. Kumbaga malalayo na tayong mga anak nyo sa inyo. So, siya na lang talaga yung kapiling nyo. Di mo tayo sinusukuan si Chris. Eh, paano susukuan niya? Eh, wala naman magpapakain. Marunong magluto. Marunong naman siya magluto. At least marunong siya magluto. Maghanap ng kahoy, marunong siya. Pag bababa ako galing sa bundok, ako pa nagkukuha. Hindi siya marunong. Bakit tayo? Marunong man siya dito lang sa tabi ng Hindi siya pwede maglayo tayo. Baka hindi makauwi. baka kung hindi na makauwi. Oo. Saan ko manahanapin kung halimbawa abutin doon sa kinukuha niya ng kahoy. Sa bagay. Hindi nyo piyagan na dito lang siya na tabi-tabi lang na. Guwapo si tingnan mo ang ilong ni Oo, matangos. Parang Indian ang ilong niya, Ang mga Indian mga matangos ang mga idong. Ito, Indian din ako, tay. Indian yan, tingnan mo. Kala mo nagtatagalog tayo, hindi Indian. Akala mo Pinoy na. Pusong Pinoy lang daw. Kuya Robin? Pusong Pinoy. Oo, aram ko naman Bicol. Bicolano din. Kaya Indiano Bicolano ang channel po niya. Kanino itong pagkain? Sa pusa. Sa pusa. Diyan daw siya natira. May Diyan daw ka. siya tulog, kuya. May katri ka dito. Ikaw nagawa kaya? Ikaw ang nagawa. Galing, Marunong dapat mahanap ka din na asawa para matabi ng katre. Ayaw mo mag-asawa? Ayaw pong mag-asawa. Bakit? Hindi na matigas. Hindi na matigas. bigas. Mahal ang bigas. Mahal ang bigas. Galing. Ayan. Mahal at saka may sakit. Hindi na barato. Hindi daw. Paano ka makakaasawa? Hindi na yan hindi ka na mag-aasawa talaga. Pero may crush ka. Wala din. Artista na crush. Wala. Kilala mo si Abana Alawi? Hindi? Anong paborito mong panoorin? Pelikula. Maradilan. Barilan. Gera. Mista. Kilala mo si Robin? Kaya si Robin? Robin Padilla. Robin Padilla. Kala ko Robin Hundalay. Ito si Robin, Robin Hundalay. Si Sharon Cuneta. Si Soren Bonita. Oo. Kilala mo. Pero si Ibana Alawi, di mo kilala. Makaluma si pala, Tay, ilang taon na ito si Chris? 31 niya. 31. Kailan na birthday mo, kuya? Mas panganay pa ako sa iyo. 1996. 1996. Hindi tapos yung anong buwan na birthday mo? Tapos na o hindi pa? Hindi pa? Kailan? Na birthday mo? Hindi niya alam yung Kailan na birthday birthday niya, tay? Ang alam ko kaya, Mayo. May? May. Dito po siya nagtutulog. Wala. Marunong ka mag-pray? Hindi din? Ay manalangin? Hindi rin. Pangadji? Lang. Kilala mo si Jesus? Jesus. Yan yung tagapagligtas mo. Naniwala ka doon? Yan. Kahit anong hirap dito sa mundo, ay tagapagligtas ka. Tay? Mahal mo ba si papa mo?
Gaano mo kumahal si papa mo? Mahal ko si daddy. Ah, daddy. Ah. Daddy pala ang tawag sa'yo, tay ano? Daddy. Tapos papa. Tsaka papa din. Oh. Daddy na lang para medyo social. Ano, Chris? Oh. Anong gusto mo, Chris? Anong gusto mong Pangarap mo. anong gusto mong regalo na matanggap? Bigas. Ah, bigas. Ayan ang gusto mo, regalo. Ah. Bigas. Wala nang iba? Bigas lang. Oh, wala na. Wala na kayong bigas. Ayaw, mayroon pa. Ay, wala nga na ko chinilas eh. Ah, tsinelas. Oo. Tapa na. Palitan na nga yan. Tsinelas ang ano, kumbaga ang gusto mong regalo. Ayan po at Kami dyan besto. bibigyan ko siya tayo ng pambili ng tsinelas. Bilihan mo siya tay. Ha? Ito tayo, bibigyan na kita. Yung sobra sa'yo na. Ano tay? Baka tayo nagtatagay ka, hindi ka natagay. Ay, hindi na ako nagiinom ngayon. Dati lang ano, Ito mga panahon. binata ka pa. Maski may asawa na ako kahit nagiinom ako. Baka naman tayo dahil iniwan ka kasi lasing ko ka dati. Ay, nasa Maynila ako, nagtatrabaho. Wala pa akong alaga ng kalabaw. Pag uwi mo, meron na si Mrs. Wala na dito. May asawa Sumama ng na iba. Sumama na sa lalaki. Hindi nakapaghintay. Ano tay? Hindi malaman kami nakapag-usap kung anong Dahilan. dahilan ng Pag-alis umalis niya. Malay mo tay, mapanood dito ni Mrs. mo. Ano pong mensahe mo sa kanya? Ang mensahe ko sa kanya, magpaligaya na siya dyan sa asawa niyang panibago. Magpaligaya. Para Ilang taon na po ba siya? Ano, senior na yan. Senior na. Wala nang ligaya. Senior na tay. Wala nang ligaya yan. Pero may anak Gusto mo ba siya tay makita? Iisa lang. Ha? Gusto mo pang makita yung dati mong asawa? Ay, wala dyan, oh. Ewan ko kung nandyan. Ay, nandito lang. Nandun, yung katabi kang, ano niya, Gusto mo tay, papuntahin ko dito. Para makapag-usap kayo. hindi na yan. Maano ang asawa. Hindi na namamansin. Hindi na imikan. Ibig sabihin tay. Magkasalubong kami sa karsada, parang hindi kami magkakilala. Ganyanan lang kami. Wala na kami pakialaman. Yung sa mga buhay. anak niya, may contact siya sa anak niya. Wala. Wala naman yan sa cellphone. Mamaya na tayo kausapin namin. Pero magbibigay muna kami ng pambili niyang tsinelas ha. Tay, ikaw na, ang sukli sa'yo na. Pasensyaan mo tay at medyo ang kita natin sa YouTube ay mahina. Pero sana malakas na yan. Lalakas na yan ano. Pag-pray natin. Ito pambili ng tsinelas niya tayo. Yan. Tapos yung sobra sa'yo na pambiling bigas. Ano tay? Di ka naman natagay. Bigas na lang talaga. Ano tay? Ay, hindi naman ako nagtataka. Oo. Salamat ng kalingap. Mamaya kausapin namin asawa mo. Sasabihin namin magbalik na siya. Ay, Wag na. magagalit ang asawa ko yan. Ay, may asawa. May asawa. Nandiyan. Baka luluman na din. Nandun sa Nasaan? Kulasi. Ay, malayo. Namimista. Wala man. Ay, malalaman natin, malalaman. Joke lang yan tayo. Eh, ano lang yan, biro lang yan tayo. Oo. Ang importante ngayon, matanda na tayo, manalangin na tayo sa taas. Oo. Doon tayo babalik ay, ano, tayo. Ah, Chris, bago ka matutulog, mga G ka na muna. may pambili ka na ng tsinelas. Bibilihan ka ni daddy mo. Anong masasabi mo? Salamat lang po. Galing oh. Galing marunong magpasalamat. Ano muna kami, alis muna kami. Ha? Mag-ingat kami. Iyan, marunong. Ano yan? Ba't meron kang
Meron kang mga lastiko. Laruan. Ay, laruan mo? Ah, sa pera. Sabado. Sa damit. Kala ko sa ano. Oo. Pag may bulsa. Sige tay, at yung sabi ko, pray lang tayo sa taas. Magadji lang. Yan lang ang importante. Tanggapin natin ang Panginoong Jesus. Yan. Yan importante, nasa puso natin. Hindi man tayo nakapagsimba, malayo man ang simbahan, nasa puso man natin nakapagdalangin man tayo. Ano? Sige, magpaalam na kami. Sige tayo, ha? Hanggang sa muli. Sa muling pagkikita natin. Dala na namin yung misis mo. Uy, wag na yun. Ay, wag na. Wag na. Sige tayo. Tay. Sige po. Thank you. Ingat. Saya na si ano.